Hello ulit mga kapadyak. Ngayon naman ibabahagi ko sa inyo ang biyahe namin pabalik mula sa aming Tanaw Ride. Maganda ang bahaging ito ng San Pablo to Calauan Road dahil bukod sa maluwang ng kalsada ay kunti lamang ang dumaraan.
Uy, na-inspired yung mga nadaanan namin kapadyak sa pacing namin. Laging tandaan, okay lang na mag-speed up, pero tandaan na isalang-alang pa rin ang road safety. Ride safe always! Dito na muna ulit mga kapadyak. Palamig muna kami dito sa 7-Eleven at refill ng bidon. Kapag mainit during rides, kailangan laging hydrated. See you on our next ride!